Yo, what's up mga ka-idol? Siyempre ngayon mga ka-idol, nagbabalik na naman tayo mga ka-idol. Ngayon mga ka-idol, siyempre magte-trainee tayo mga ka-idol. Paghandaan natin yung pagpasok natin sa Battle YouTuber. Ayan, Team Luzon, shout out sa inyo. Andito na ako. Andito na yung bangungot nyo. Kaya magte-trainee din kayo ng maayos. Dahil ako, magte-trainee rin ako dito. Ayan, Coach Ariel TV. Umanda ka na. Pag ako nakapasok dyan sa Battle YouTuber, ikaw yung unang tutumbahin ko. Ha, tandaan mo yan. Coach Ariel TV. Ayan, Coach Ariel TV, humanda ka na. Magpag-training ng maayos dyan. Para maganda yung laban nating dalawa. Ha? Tanggalin ko yung kayabangan mo, Coach Ariel TV. Ha? Tandaan mo yan.